Okay, Sir Elpidio with mini backhoe. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight na may number ko sa 0955091651. Philip Tan Auto Service. Kapag di niyo ako makontak o ma-reach, kapag nawala yung cellphone ko, nasa description ang personal contact details ko po. Have a great day. Happy watching. God bless.